kitang-kita nyo naman. So, ganito yan guys. Yan. Okay, ang dami nyo. Partition, so 224, 44, 87. So, para madami tayo kailangan i-back up to 21 minus 88, 133 GB na yun. So, medyo madami. Hindi natin kaya i-back up, pero ang i-back up na lang natin is itong letter F. Pumunta sa ating C, kasi yun yung ating kailangang kuhanin. Okay, so Windows, users, PC. Okay, so hintayin lang natin yan. So yan, okay na guys. So nag-load na yung ating desktop. I mean yung pinaka desktop nung luma nating hard disk dati. So ang gawin natin is iba-backup na natin. So tuturo ko kayo kung paano. So ganito lang yan guys. So gawa kayo sa isang kung desktop. So desktop din. So copy nyo yan dito. Ayan. And then bubuksan nyo yan. Kukuhaan nyo lahat ng laman dito. Okay. Ayan. So lahat yan. And then itong downloads. Kung may laman yung downloads, kukuhaan nyo din lahat ng downloads. Copy nyo yan din dito. So nagkamali tayo na click na muna. So users, PC. Ayan. So favorites, may documents. Kung may documents din, so punta kayo sa gawa kayo folder na documents. Ayan, and then paste nyo yung files nyo. And then, kung meron kayong may music, so wala naman. May pictures, kung may pictures kayo, copy nyo lang din yan. And then, itong may videos, kung may videos, tracing, so kung kailangan nyo yung tracing, paste nyo lang din dito. Searches, wala naman. Contacts, okay. So, kung wala na, hindi pa sa public. So, yan. Okay. So, yan. Then, kapag na-backup nyo na, so pwede nyo siyang shutdown. Then, saan natin tutuloy yung video. So, kailangan ko muna makontak yung customer natin. So, before ko i-format ito guys, kailangan ko muna makasap si customer. Ayan, so hindi ko na reply niya. And then, baka kasi pa siya ngayon. So, gabi na, mga 10 PM na. So, gigisin mo na mamaya kasi may gagawin pa rin ako. So, tutulog muna at antok ako. Okay, so, mga news on the video. So, na-backup na natin guys dito sa aking SSD, yung mga files. So, pwede natin i-format yung local disk nito. So, meron kasi siyang partition. So, which is letter D. So, yung letter C, pwede natin i-format. And then, kaya SSD yung ginamit ko para mabilis mag-install yung ating installer or yung Windows natin. Kaya, I use SSD. Hindi na hard disk na ganito. Or laptop hard disk. Ayun. So, tinanggalan natin yung ating SSD. So, ito na yung madedetect lang ng ating computer na kanyang hard disk. So, dyan lang natin i-install. Okay. Okay, press okay, so hintayin lang natin mag-loading guys ulit yung setup natin. So maririnig nyo naman guys sa background. So tahol ng aso, hindi ko alam kung bakit. So kadalasan kasi pag ganun is may tao, and then uso ngayon dito sa barangay namin yung nakawag. So kaya kailangan careful tayo. Gigising tayo mamaya, mag-alarm tayo ng madami.
Kukontak ko pa si customer, antay ko yung reply niya kung kailangan ko siyang i-format yung hard disk nila nito kasi baka kailangan nila yung files. So I just want to make sure na before ko i-format, so inform muna si customer. So ito guys, okay na natin system unit. So na-format na natin yung kanyang hard disk, and then kukulang lang natin is yung binackup nating files dito. So lalagyan natin sa system unit, and then lalagyan natin yung mga tornilyo niya. Okay, so yan. Diretso na natin ito. So ang gagawin naman natin ay i-back up na natin yung ibabalik na pala natin yung binackup natin na files. So, ito na guys yung ating PC. So, hanap yung backup files na. So, ito yung nasa letter D ng ating files. And then, ito yung ating Windows noong pinaka-una. So, kakapin natin din dito sa desktop yung lahat ng na-recover natin na files. So, yung na-backup natin. Ayan. Hintayin lang natin matapos yan. So ito, na-backup na natin. Then ang gagawin natin is ayusin na natin yung mga tornilyo nito. So set up na natin ito ng maayos. Ayan. So ayusin na natin ito ng okay. So, tanggalin natin itong ating ginamit na extra. Ayan. So, ito lang guys yung mahirap din kapag umaga ako nagagawa. So, maingay yung mga bata, ingay yung mga halagang hayop dito sa bahay, at saka ang dami pang iba. Yung pati asong ingay. So kagabi hindi ko natapos kasi antok na ako. So kailangan ko din magpahinga. Ayan.
Kaya nyo naman, so medyo may yung mga bata sa labas. So ito guys, okay na yung ating system unit. Kaya pwede na makuha ng customer natin mamaya. Okay? So yun, abangan nyo yung ibang pang tutorial na gagawin. Thank you for watching. See you on my next video. Turn on the notification bell and don't forget to subscribe for more videos.